Bayan na po, tanan mo ba? Alam mo yung mga babae nga kung kanus adik na ka, ay pa sila magparamdam. Iba ko sa nitabo. Ano, sa tabo? Nag-post-post kung kuan bay ka nang mukun ako happy na kay ko. Di pagkauman kini ni text ang uyab ay ang ex. Unsa gi-text mo ex? Ay siya magpalod daw siya. Baga kay gnome. Lain na gud. Kamu po na ka ay kasi magpalod pa siya. Unsa may mag-reply? Ko pila man. Angela, kamusta naman kasi mong life, Angela? It's so refreshing. Ay, Glenn, ako na yung atong bagong roommate si Maya. Si Maya? Ikaw man do, Rigel mo guni? No, who's Rigel? Pakita ko. Di man ka babae good. I'm a female. Kaklaro na nga laki ka do. I told. Nagwig na ka. Don't touch me. I told you I'm a female. Naki-wig do, oh. Nagwig ka do. Nagwig ka do. Shit, the cover is gold. Ipakita mo lawas nga laki. Klaro na ikaw si Rigel dili lagi ka babae do. No. I am a female. I am a female. I am a female. Kailangan ka mong matas katotohanan do. I took naibulbul. Angela, who's this? Angela, he's harassing me. Call emergency. Call emergency now. 87,000 Jollibee delivery. Do ka. Stay away from me. Stay away from me. Dili ka babae. You are harassing me. Oh, umuan na. Hi guys, bago na to nitiwas na video, nalang ko'y ganahan i-surprise. Itawag na to siya sa ngalan ni Rona. And si Rona, kay isa sa mga good friend ako dito sa Cebu. And syempre, kaya nakahisgot man siya sa una nga, crush good kay niya si Rigel More. Forever. So ay paligoy-ligoy, ako nag-i-contact si Rigel para lang mo sa Cebu, para lang makumpleto ang lifetime dream ni Rona. And syempre, kay kailam kay muna ako, so amo nagilaho si Rigel sa balay lang Rona. So, asa man si Rigel? Padung na ang surprise. Ikaw ang crush ni Rona? Ikaw ang Aliwag lang. yan, lahat ito nga balay ba? Mauning akong kanta para Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mura ning birthday sa Prasiway cake. Karon kay pwede na nimo kanon ang imong human cake. I-blow ang cake. Rona! Natas oy, I do. Nawan na. Kabalo ka, mura ba kag table. Hello ma. May kapatungan. Mauning akong kanta para sa imoha. At sino gusto yun? Ano siya? Ako gusto yun lumikay ka. Iyan ka. Thank you guys, paglantaw, like kung ganan mo sa video, subscribe kung ganan mo video. Shout out ko na kay Sian. Tweet ko niyo tabo kay Glenn. Nya Rona. Na-enjoy na ka sa gibuhat Rona? Na-enjoy na ka? Actually guys, wala ka na. Imagine na ginawang 50th anniversary naman ni Rigel tomorrow. Mauning akong kanta para sa imoha. Go Rigel! I'm a big Go Rigel! Ay, itong tinood yun nga, Go Rigel. Oh my God!